Wait, ano try ko rin ito ni Paralyze? Ya kiling na ba? Ay ang hamem ko yung kompor no? Na ito na yung may balay rin kung dapat mo yung mari from home. The one iko nito na yung kompor ka, sa yung kompor yung pagkakagir yung karoon at yung mari no? Yung tin akin eh.